panlaga. Oo, parang may sabaw sa abaw ba? Wala ka na. Dagdag. Dagdag yan guys. May dagdag yan. Ayan. Oh, 50 lang guys. Huwag magtatalo. Ah! At 50? 50? Goods, all goods guys. All goods. Mantumpok. Kay mami 250. Benta natin for today. Yan magkawaray. Sige. Ito. Wow. Nasa Pilipinas tayo ngayon guys. Nagkakagulo. Ay mga kawaray. Oh. Philippines. What's up mga kawaray? Panibagong araw, panibagong vlog mga kawaray. Linggo po ngayon mga kawaray. Dito tayo sa Lumalay Street na naman. Magtitinda. Dami ng tao guys na nagmimiling isda. Yung paninda natin walang pagbabago. Kundi mais, tumpok lang. Sanda ng tumpok guys. At si Mr. Anthony. Dito, shout out guys. Morning po mga kawaray. Love you all. Ito may tatlong sako tayo mga kawaray na mais. Tutumpok-tumpok lang. Magbabalat tayo kaya watch. Sa mga ating mga OFW dyan, mga friend natin sa OFW, shoutout sa inyo guys. Dito tayo, magbabalat tayo ng mais. Angat kunti. Yan! Yeah. Lagi lang wala dyan. Tayo guys, balat tayo mga kawaray. Kwenta lang yan niya. Bila ka na. Morning guys. Shout out sa ating mga subscriber natin dito sa Dumalay Street. Shout out sa inyo. Love you. Tatlong sako yung ating paninda ngayon. Tabi natin si General Mark Anthony. Welcome to the Philippines. Balat muna tayo mga kawaray para may pagtutumpok tayo. Mga asawa dami Isa lang? Ate Jennifer lang. Laro si Ate Jennifer. Yan ka lang. Dito muna kami muna rito, bahala. At Tepe, shout out kayo pe. Yan lang kayo. Yan lang. Bahala kami ng pera, bahala na yung mga kami rito, makabuhol kami rito ginto. Yan gusto kayo sa nung, uy, putrang ginawa, yaman na ako. Paldo talaga pre. Kaso mahirap yung biglang yaman. Maganda yung dandahan, ano? Ito lang, mayroon siguro. Yung lapit na dan. Nasunog. Bossing, 50 lang yan, tay. Tay, may dagdag yan, tay. Tay, di, dagdagan natin di. Mi, dagdagan natin ni. Di na, may dagdag yan. Kailangan nila, nakikita nila yung mga pinaggagawa natin para kasabi, dugo, yung ginagawa ni Waray. Shout out sa iyo Waray. Love you too din. Ayun tala mga Waray ang ginagawa natin. Tumpok lang kasi ngayon ang paninda namin. Wala kaming puti kasi wala makuha. Ay, kwenta lang idol. Ano ba idol? Hindi ano mo lang. Ano lang sa talaga. Ito? Oo. Sige lang. Tama mo na ito. 15 lang. Talaga mo. Kailangan ito tatlo. Ay, ito pala. 20. Panlaga. Oo, parang may sabaw-sabaw ba?
Wala ka nang sabaw-sabaw ngayon kay Linggo. Tapos nung bibili ka ng gin. Pampalaki tuhod. Isang bote ay patay. Dati. Huwag lang magwamaon. Thank you, bossing. Hoy. Bili na, oh. Thank you kay boss sa pagbili ng mais. Talagang binisip. Pare. Si Anthony sa Pitsay. Ayan, guys. Kaya na lang ulit mga kore. I love you all. Maraming tao ngayon kasi Linggo. Sana makaubos tayo, Lord. Ikaw nang bahala sa amin. Shout out sa inyo, guys. Shout out. I love you. Baka makahagip tayo ng mandurukot. Nanay, baka nanay ha. Tama na. Ewan ko sa'yo. Daming tao mga koray, oh. Yan, isda. Subscriber, bossing, tahong 45 kalahati. At yan, dilis. Parang dilis, ano? 65 kalahati. Boss, 50 lang, 50. Halika, may dagdag, halika. Go. Halika. Saan dyan? Ito. 50 lang, 50. May dagdag. Ay, ito nang dagdag, oh. Oh, dagdag. Dagdag yan, guys. May dagdag yan. Dagdag ini. Thank you so much. Hey, Mi, bilang mo na ako, Mi. May dagdag. Ito, Mi, oh, maganda, Mi. Ay, dagdag si Mami. Thank you kay Mami. Bumili. Ito, Mi, oh. Kailangan maging baliw pagtitinda kasi dito matumal. Kailangan papansin tayo pasikat eh. Aray ka! Hindi na kayo! Ang cute na tayo eh. Aray ka! Ay, shout out. Oh, bili na. Bili. Mais! Pampalakas ng ano? Nang na lang. Ay, mais, 50 lang. Bili na, 50. Mais. Baliw. Ma'am, mais, ma'am. 50 lang, hey. Wag kayo dyan magsiksikan. Dito may mais, oh. Mag-mais kayo. Ah, okay. Go. Bye-bye, babe. Double time. Tangali na. Ay, 50 lang, 50. Ma'am. Yeah. Liga. Uusap tayo rito, te. Pag-usapan natin ito, dali. Para makakuha ka ng mais. Yes, mais. May dagdag. Mais. Sige. Oh, bili na mais, oh. Mais. Gis. Boss. Ayaw niya? Ayaw talaga? Ayaw? Mais, ma'am. Ma'am, mais, ma'am. Ay, matabag yun. Ay, nako. Hindi matamag ng bago-bago eh. Ay, Mi. Mais, Mi. Oh, Mi. Bili mo na. Butay. Balat na lang ako. Wala kayo sa buhay niyo. Ayaw nyo? Balat ako. Bakit kaya ang tulad ko sawa ng kapalaran? Ay, mais! 50 lang!
mais. 50 lang. Ah, yeah. You want? You want? No. Ma'am, mais ma'am. Tamis? Tamis. Mais, malasang malasa. Mas malasa pa sa'yo. Aray ka. Taya muna si Kuya Nelson ngayon. Mamaya ako naman taya. 20 pwede naman. Dalawa lang. Dalawang maliit lang po. 20 nga lang po eh. Yan! 20 lang. Para masaya. 20 pesos guys. 20 mga koray. Koray, balat tayo ng mais. Para sa ating ano. Bili na po, 50 lang po, 50 oh. Ma'am, 50 lang ma'am. Matamis, matamis. Ay, 50 lang po ma'am, 50. Bili na po kayo. Ganda po yan, daddy. Oo, panlaga po talaga yan. Oo, yan o, mga ganyan. Ganda yan, quality lahat yan. Saan po dyan? O, tigdagan ko isa to. Tigdagan ko isa yan. O, yan. Ayaw? Ano lang? Kwenta tumpok. Matamis po to mi. Ate. Thank you po, thank you. Aray ka. Bili na ang tamis. Bagong-bago, tumatamis ito. Pag bagong balat, matik yan ang matamis. Yung gulay, matamis yan. Tubukan mo, tikman mo. Tikman mo din para malasahan mo. Ayan, 50 lang to guys. Oh, yan. May malaki, may malaki, may maliit, malaki, maliit. Gulay, matamis. Sarap magtinda. Pag marangal ang trabaho. Kahit nasa illegal vendor tayo guys. Go! Para sa pangarap. Gulay, matamis. Para sa pangarap. Woo! 50 lang, 50. Ariw, ariw, ariw. Matamis, matamis. Matamis, matamis. Matamis, parang ako, matamis. Aray ka! Ah, 50 lang ma'am. Bossing, 50 lang. Quality, quality. Hindi na. Dagdagan ko isa. Dagdag isa. Sige na. Pibo, one. Pili ka dyan. Saan dyan? May libre na isa. Dali. Para makaubos. Para makauwi ng ano, Africa. Uy, dali. Ayan. 50 lang guys. Huwag magtatalo-talo. Huwag mong tutulakan ha. Huwag magtutulakan. Isa-isa lang. Isa-isa lang. Isa-isa lang. Isa-isa lang. Oh, Mi, saan dyan sa'yo? Umili ka. Oo. Wala sira yan. Mukha lang masira. Ano yan? Ano yan? Pambaho sa picnic. Dagan natin. Pili ka lang. Oh, dali. Huwag ka na umalis. Dadagdagan kita. Ano? Huwag ka na umalis. Dagdag na. Sabay ka natin. Sabay na yan si ate. Oh, gilid lang guys. Baka tayo maipit. Oh, yan. May dagdag. Oh. Ha? Para mabilis. Madaling usapan lang to guys. Mais. Lasang mais ko lahat. Oh, ito may dagdag na. Huwag na pili dyan. Ito may dagdag. Oh, para di kayo magtampo. Oh, 50 lang guys. Huwag na mag-away. Huwag na mag-away. Oh, shoutout sa Pilipinas dyan.
DPWH. Ang DPWH, ang lami ng pera. Tayo naghihirap. Kabili na ilang 40 sasakyan. Hiramin natin 3. Susunugin lang natin. Aray ka! DPWH. Sige, kunin mo na. Go. Woo! Sarap magtinda. Sabihin ng ticket. Sarap. Ito ang tunay at original na produktong Pinoy. Papawisan ako sa tinda ko. Kwenta lang, Nay. Nay. Sabi mo tumal daw rito. Shout out sa inyo guys. Sabi ng kaibigan ko, matumal daw dito. Bakit hindi ko nararamdaman ng tumal? Sabi matumal. Tagal ko na nagtitinda rin eh. Ilang taon na. Pag linggo rito, di ka masisiro. 50 lang guys, 50. Ay, per kilo pa yan. Ay, 50 lang, 50 oh. Oh! Out sa inyo guys. I love you. Ma'am, 50 lang ma'am. Ma'am, 50 lang. 50 lang mi. Magkano yan? 50 lang po, 50 tumpo. Hindi, maliit. Ito? 20 na lang yan, 3. Lalagay ko sa nilaga. Sama mo na itong maliit isa. 20 lang, 20 sa'yo, Nay. Bariya. Okay na, yung 1,000. Baog na 1,000 kayo. 1,000 nga yan. Pahirapan tayo niya. Papunta pa tayo na ng malayo. Tapos mag-ano tayo ng supli. Yan, 40. Sanda na pera na lang. Sirayan ko ng ulo. Tamis ah. May lasa ah. 50 lang oh. Guys, 50 lang to guys. Masarap yan. Oo naman po. Suwam po, tama Kaya kayo. ko lalagay ko sa nilaga. Masarap talaga to. Suwami. Ano ba yung suwam? Ano ba yung ibig sabihin ng to? Suwam doon? Suwam dito. 50 lang po. Hi ma'am, 50 lang bossy. Boss, 50 lang. Bossy. Yan na lang ulit mga kuray. Thank you so much sa lahat ng bumibili. Let's go. Pangalawang sako na ito mga kuray. Maray, bilhin natin pre. Mais pre, marais. Mais pre. Mais. Halagang 300 lang itong tinira nito. Waray. Parang gising tayo ba? Halagang 300. Okay, bili na oh. Boss, bili na, 50 lang boss. Boss, 50 lang boss. Boss, 50 lang tumpok boss oh, 50. 50 lang te, 50 oh. Mi, 50 lang te. Tumpok 50. 50 lang. Ito mga gusto na manonood yung mukha kang ano, tanga. Tarik. Yeah. Dan. Okay, bili na kayo, mais. Kwenta na tubok. Thank you for watching. Bye-bye. I love you. Let's go. Guys, bili na guys. Sarap guys. Anda basura. Dandandoy. Ten cuenta. Kapay. Joke lang. Shoutout ka baby girl. Nakatingin sa atin. Okay, bili na. 50 lang. Matamis, malasa.
Kakain kang nakangiti, hindi nakangiwi. 50 lang tumpok ko. Oh guys, 50 lang yan. 50 lang, 50. Matamis, matamis, matamis. 50. 50 lang, weh. 50 lang yan, weh. Hoy, dali. Thank you, Lord. Mga bumibili sa akin. Sana'y ingatan yung mga pera at wallet at saka cellphone. Marami tayo diyang kaibigan na Budas. Kwenta lang po. Mi. Hilip ka na mi. Vlogger yan. Jewel TV. Kwenta lang yan. Vlogger yan. Bali. Ganun muna. Tapos ganun ganyan. Tapos ano. Ano po? Ganun. Papabayad ka? Take 3. Mas ka na nga. Ay, bili na ate, bili na. Mais, malasang malasa. Kakain ka. Ha? Ay, pare. Pare. Oo naman, pare. Ay, nagpupupal lang tayo pati sa pagpa-vlog. Kahit kunti ang views. Ay, kahit pa paano binigyan na tayo ni Lord ng si Lord ang dahilan nun, bakit tayo sumahod? Hindi pa pre, sa 22 pa. Huwag kayo mag-alala, mayroon, pinangako ko na yun. Na magbibigay ako ng blessing sa ating mga subscribers sa YouTube. Kababayan ko dyan! Shout out kay Padi. May shout out kay Padi. Padi, kita ka sa natin Padi, sa social media natin Padi. Di ba kilala mo si Alpi? Alpi yung bakla? Sa Bulayan? Sa Bulayan? Di mo kilala yun? Ay, 50 lang yan sir. Matamis. Dito sa ano? Dito sa may ano? May deng? Oo. Bakla? Kilala mo rin? Sabay mo pili. Bablog dito? Bablog dito. Shout out. Shout kay Padi oh. Tayo ka sa atak. Sama. Oh, diyan. Shout out sa inyo guys. Upay na umagay iyo. Upay na umagay iyo. Upay hangyan na ng aga. Kadam kita kung tan binta. Kita makapalit din helicopter. Panguli. Panguli kita patron. Oh, patron ito magbababalot kita yung Masayo direktor sa. Masayo kaming kuratsa. Abuag idoy, abuag. Kwenta lang, 50. Abuag i. Hoy, 50 lang to, hoy. Hoy. Kwenta lang, 50. Aray ko. Taon to si Ate Tibia, oh. Kabu. Saan po? Kita mami ha. Timpang-timpang dito. Sobra na sa isang kilo. Di magtumpok sa'yo yung mama. Tama. Ano naman ang function niya sa inyo? Ganun talaga yun. Hey, thank you mo. Ingat po. Goods ba? Goods, all goods guys. All goods. Mantumpok kay mami 250. Lord. Thank you so much. Ayan, nag-away. Dadaan lang kasi kayo, dami niyo pa niya. Sabi ko sa inyo para maluwag. At simenteryo kayo magkiklamog. Magbago niyo. Huwag na magtalo, kakilala lang. Sige na. Kuya lang pala yun, si Kuya. Shoutout kay Kuya. Nasa Pilipinas tayo ngayon guys, nagkakagulo. Ay mga kawaray, oh. Philippines. Shoutout sa inyo guys, nasa Pilipinas tayo. Yay! Pagmasik. Aray ko, galing na yung Jaco. Kawaray, bumili. Kwenta si nanay. Ito na lang ang paninda natin mga kawaray. Tsaka ito. Yan na lang yung 3 sako. Yan na lang ang babalatan ko. Dalawang sako na ang balat. Wala nang laman yan. Balat na lang. Balat na rin. Binta natin for today. Yan mga kawaray.
Sige. Ito. Wow. Ito yung kahapon. Benta. Ja. Ano lang mga kawaray. Hey, crunch! Shout out! Kaya muna natin ang ating palad mga kawaray. Kaya tingnan mo, dilaw-dilaw. Dahil sa kababalat. Ano yan? Ginto. Bili na ate. Mais. Matamis. Aray ka. Te, 50 lang mi, 50. 50 lang, 50. 50 lang, 50. Ay, 50 lang mi. 50 na lang, 50. 50 lang, 50 oh. Mga kawaray, magbabalat na lang tayo ulit para maubos na ito mabalatan. Ito na lang ang ating paninda. Ito na lang ito. Walang kung ilang mga tumpok pa yan. Anong oras pa lang? Time is 8:26 guys. Yo, mga kawaray, shoutout pala sa DPWH. Ang meaning ng DPWH mga kawaray, daming project, walang nagawa. Justisya naman, sana all. Aray ka, kaldo. What's up mga... Ay, gago, kala ko nakatutok pala sa akin. Tao ko guys, daming tao mga kawaray oh. Aray ka, shout out. Ay, dami oh. Ay, dami. Daming tao. 50 lang, 50. 50 lang guys, dito guys. 50 lang oh. Boss, 50 lang. Matamis. Oh, malasa oh. Mabili tayo kay Sangay Biboy mga kawaray. 50 lang te, 50 lang. Te, 50 lang te, 50. 50 yan ah, 50. 1, 2, 3, 4, 5. 50. Ito 0. 50. Pataw yung isda. Loy-loy oh. Ito sila. Ma'am, 50 lang ma'am. Pataw nga yung mga isda. Ma'am, 50 lang ma'am. Matamis ma'am. Grabing tamis ma'am. Sobrang tamis. Matamis ma'am. Ya, 50 lang ya. Ya. Boss. Te. Ya. Te. Ya. Te. 50 na lang ma'am. 50 lang ma'am. Te. 50 lang. 50. Malaki taglag. Shout out. 50 lang. Shout out kay mami. 2 downs. Ay ka na. 2 downs. Ay, Bili na. 50 lang guys, 50 oh. 50 lang yan, ang tumpok, matamis. Lasang lasang mais. 50 lang, 50. Yo. Lasang mais. Oh guys, bili na kayo mga karay. Oh, guys, nandito tayo ngayon sa Dumalay guys. Tayo dito, nangungulit. Oh, may tali ako rito. Hindi mo na tanggap yung sarili mo ito. Tali natin. Tali sa sarili. Naganap mo doon. Wag. Yung mga karay, ito na lang paninda natin. Ilang tumpok na lang. 4, 8, 12, 15, 20 tumpoks. Mga karay yan. Ataw sila. Yung tropa. Walang naglalag ako. Yan. Wait lang, update. 20 tumpoks na lang mga karay. Ilang tumpok. 50 lang te, 50. 1,000 pa rin to. Ataw-ataw sila oh, ng isda oh. Hipon, isda. Wala na dito. Ito akin. Ilang tumpok na lang. 3, 6, 9, 12, 15, 17 tumpok guys. Aray ka. Kunti na lang. Uwi na ito isa. May mais mo ba maiwan? Madadasal lang ko yan.
Okay, shoutout mga kawaray. Munti na lang paninda natin. Wow. Nandito yung mga ano ko eh. Taga-ubos ng paninda ko. Nasa whitey ko. Shoutout mga kawaray. Shoutout. Thank you so much mga kawaray sa mga bumili sa atin ng mais. 3 sako na mais na dilaw. Yan na lang ang tira. Kunti na lang. Thank you so much mga bumili. I love you guys mga kawaray. Thank you for watching at lagi kayo. Bye. Sino ka? Paru-paro. Kikain ka sa maisa. Yung paru-paro. Pre, yung paru-paro. Kikain. Ito mo, kulit kumain. Kulit kumain ano? Ayos sa 40 ko. Ayan na, dito. Ano ba? Yung ex niya, naging shoota niya. Ngayon, naging shoota niya yung ex niya, naging kabit niya. Tapos, mga kawaray, yan na lang natira. 4 na tumpok. Hi ma'am, 40 lang yan. Wala bang ano? Alin? Ha? 1 piraso lang?